Hi guys, this is me, Rache, and welcome back to my channel. Yes, welcome back sa'yo and welcome sa video na to. Kamusta ka naman, friend? Kamusta naman ang holiday mo, ang Christmas mo, ang New Year mo? So, comment down below lang if you want to let me know anong ganap mo this Christmas break. Ito na nga, patapos na ang, tapos na ang holiday break, ang Christmas break. So, back to school na tayo, back to reality na, back to normal. And for today, ang gagawin natin ay isang get ready with me back to school tutorial channeling. And for today, may mga kasama tayo, friend of mine, yes, to do this look. So, she's a very special friend of mine, yes. Kung nanonood ka, kiligin ka ha. Mahilig kasi kami dalawa sa pag-makeup. So, sabi ko, mag-shoot naman tayo and then gusto niya rin. So, nag-shoot kami. Just letting you know guys na matagal na tong shoot naming video na to. Pero kasi, sa tingin ko, mas bagay siya sa back to school makeup routine. So, talagang hinintay ko talaga tong time na to really upload this video. Pero originally, hinot namin to October pa. So, medyo matagal-tagal na, no? Pero same pa rin naman yung ginagawa naming makeup routine and still applicable pa rin naman yung ginagawa namin. So, if you want to see kung ano ang magiging kakalabasan ng look na gagawin namin, then please keep on watching. And so for today, kung nahalata nyo naman, nasa room tayo ngayon. So, meron tayong special guest. So, this is Caitlin. Nang walang makeup. Yeah. So, bare face kami ngayon. Kasi, wala. Trip lang namin mag-makeup session. Kasi, wala kaming first subject. So, class. This is my channel. Maraming mambabash sa'yo. Ayan. So, for today, ang gagawin lang namin is simple school makeup. Yes, school makeup. And, so, ilabas mo na ang kit mo. So, ito yung kit ko lang. Sobrang late lang niya. Ito sa akin. Yes. So, yeah. Let's start. Music muna tayo. Yeah. Ano ang una mong ginagawa sa face mo? Nag-toner ako, saka yung Spray. Ako spray. din. Yeah. Parehas ka. Ano yun ba? Actually, ang dala ko lang kasi is powder foundation. Ako din. So, Ano meron ka nito? Ay, ito pala. Ito yung una kong, after ko di ba mag-toner tapos yung spray. Ito. ano? Ito, Dream Matte Mousse. Yes! Yes, so how's the feeling naman? May consider ka ba? Or parang yun? Ito na yung parang serve ko as concealer. Ay, ako girl, kasi ang dala ko lang talaga. Nangingi. Dapat maging practical tayo. Hindi naman ako gano'ng kaliit yung pouch. So, for today, ang ginagamit lang namin is fingers kasi wala kami. Hilig kami mag- Rated PG tayo, diba? using fingers Yeah. kasi mas madali. Mas madali. Ang dami. Ano ba? Mali. Mas practical. Diba? Ito lang ang dala kong brush. Ako din. Powder lang. Ako din, pang powder. Kasi, di ba? Pag pupunta ka naman ng school, di mo naman dala-dala yung buong makeup kit. Ito next ko, blush. Mas inuuna ko siya kasi pag may powder na, parang
natin tong cream blush. So, this is from Candy. Nawala na yung tatak. So, fingers lang ulit. Finger style lang ulit. Ito na, next ko is powder. Na-realize ko, yan ang ginagawa yung kulay. Oo, kasi, ano talaga, ang totoo talaga, out of sa lahat, inuuna ko, kilay. Ikaw, kailan mo na After ko mag-powder, ganyan. After na ito, kikilay na. Alam mo ba, masaya lang kami ngayon, pero sa totoo lang, hirap na kami. Sobra. Ay, Parang konti na lang. may nilang magpalaman sa lupa. Actually. Yeah, and then ano na, powder na. Yung kanina. Ako, powder. Stop bullying me. Oh my God. Nakikita ng mga viewers. Yes. So, kasi Nina Gomez talaga. Yun kasi sabi mo. Ay. Ito, loyal ako dito since grade 8. Ito na yun. Yes. Ako naman, since grade 10. So, this is Colourpop. Mawala na rin yung presenta niya. Okay. Shut up! Pwede pa rin drama yun. Ayun na kasi Nina girl. Nakatakot sa mukha. Yung paano naman nila makikita, di ba? Actually, So, pinaparang lang po namin, hindi po tutorial to. Like, get ready Parang with ano me, lang, oo, get ready. video. Ano masasabi mo kay... Uy, huwag mo naman. Ikakat ko. Ay, kakatero! Ano masasabi mo kay... Ikakat ko na. Cut mo yan ah. So guys, mascara na ako. Ano to? Last ba to? Ay, ito pala yung back. Akala ko kapag ito, last national. Sariling product na hindi alam. From Maybelline. Ayan, no. So, ang tagal, di ba? Mag-prepare lang ako ng lash. Eyebrow mascara. Clear eyebrow mascara. Brought to you by Kayt. So, inano niya sa akin. Sinuggest niya sa akin. This is from Nichido. Ayan na. Oh. So, maglalagay ako ng konti sa aking eyes. Pamumukay lang. So, ang ginagamit ko is ito, from Nichido. Lipstick. Lipstick siya. Velvet matte lip pencil. So, konti lang. Mamunay lang. Hindi na ano yung hindi ko pilik mata mo kapag nauna yung mascara bago yung Anong ginagawa? hindi nasisira. Di ba kasi sabi nila dapat hindi nila una. I'm scared. Ako din nga, gagahin ko si Rachel. Oo, extra naman lipstick. Buti ko na sa'yo. Ikaw mo, tapos na ako hindi. Lipstick na lang ako. Sa'yo. Ay!
Ako na yung right. Yeah. Nakaka-wasted. Wala ka na ulo. Ano na? Sorry. Sorry. E di mag-saris tayo. Para training! Anong shade yan? Ito na ang most awaited. Wow. Review. Sunny's face. Yes. Padala niyo na kami. Oo nga. Mura ba siya? If iisipin. Or 345, diba? Oo, okay naman. Kebs naman. So, ito, ang shade ng akin is Girl Crush. Wow! Ako, Nudist. Yan. Pwede So, pa nung hindi na lang. Ito naman. Basta? Basta siya? Diyos ko, nagulugan yung... Hindi pa lang basag eh. Alam mo ba may highlighter din ako? Tala highlighter Wait lang, kayo? ano? Ano, si Mac pala may highlighter. So habang kinukuha ni Rachel yung highlighter niya, magkwentuhan ba na tayo? Kasi alam mo ba yan si Rachel? May secret yan sa pusa. Ano? Di wala. Sobrang admire ko si Rachel kasi ang galing niyang mag-organize sa lahat ng bagay tapos mag-manage ng... May kami na dun sa kami. Ha? Hoy! Lagyan mo ako. Yes! Oy! Bigay ko na. Baba! Hindi ba kasi Yeah, so ito yung look namin. Kung gusto namin maging super extra sa school. Pero normally naman, hindi naman talaga ganun. Hindi, Diba? girl. Parang Actually, lip-tint lang. pulbos lang lifting. Gusto lang naman talaga maging extra today. Bakit hindi nyo pag-beat yan? Yeah. Tama na! Ano ba? Talaga mo? Wala rin yung inayos natin. Natutunan rin tayo. Actually. So yeah, that's it guys. Ito yung finish look na nagawa namin. If you're feeling extra sa school today, so yeah. I hope you learned something. Wala kayo natutunan, sana nag-enjoy na lang kayo. And please subscribe my channel and comment down below kung anong mga gusto nyo pang gawin ko. And kung gusto nyo pa siyang makita sa channel ko. So yeah. Bye guys! And so that's it guys. Ayun na nga. So yun yung look na na-achieve namin. And please guys, alam ko, hindi siya super detailed kasi parang get ready with me nga lang siya. And hindi talaga siya necessarily tutorial. So if you want to see a tutorial talaga in an everyday school makeup, then please let me know sa comment. And please comment nyo rin below kung gusto nyo rin kasama ko din yung friend ko sa paggawa ng tutorial na talaga. Nung talagang i-explain namin kung ano yung mga gagawin and everything. And so, that's it.
I think. And if you like this video, please give it a thumbs up. So, comment down below kung ano yung mga thoughts mo, suggestions, and kung ano yung sa tingin mong pwede kong gawin dito sa channel ko. And share mo na rin to sa friends mo para happy-happy lang tayo. And then, subscribe to my channel and hit the notification bell dyan somewhere para lagi kang updated, diba? And so, I'll see you on the next one. Bye!